Yung nangyari dyan sa Banggaan, that is a maritime incident. Banggaan lang ng barko yan. Do not make it worse because that's a fertile ground for. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3 sa atin pong episode ngayon. This is a very special episode once more. At ito po ay in a way isa pong update dahil nga po sa isang very important na maritime na controversy po na nangyari. At kung kayo po ay follower po ng Usap Usap University, you already know this because we made a couple of videos about this. We also made a video about President Duterte and his reaction, especially po sa yung kanyang naging temperament, yung kanyang pagiging ang kanyang naging ugali sa pagkatapos po ng napakalaking mga kontrobersiya, mga scandals po na kinakaharap po ng ating bansa. At ang most recent nga po, ang sa pagitan nga po, quote-unquote, ang issue ng Recto Bank or Reed Bank na kung saan ang isang Chinese vessel po ay bumangga nga po sa isang Filipino na ship na naka-anklan daw po at 22 po ng mga kababayan daw po natin ang nanganib ang buhay syempre dahil hindi po sila niligtas, hindi po sila sinagip ng atin pong quote-unquote mga kaibigang mga Chino. Kaya tinan po natin mga ka-U3 sa screen po natin. Ito po ang naging reaksyon ng Senator Ping Lacson. Sinabi niya po na Duterte left us heartbroken. So itong statement po na ito ay kanya pong sinabi at ang article po na ito is from ABS-CBN News ni Daryl Placido. It was written yesterday, June 18th, 12:33 p.m. At sinasabi nga po dito na nung Martes kahapon, sinabi ni Ping Lacson na yung response daw po ng ating Pangulong Duterte sa ramming, yung sa pagbangga ng Chinese vessels sa mga Pilipino sa Reed Bank or Recto Bank last week ay hindi niya po ikinatuwa. Sinabi niya po na heartbroken nga tayo dahil sa kanyang dahil sa remarks ng ating Pangulo. At kung mapapansin niyo po sa start po ng ating video ngayon, pinakita ko nga po ang isa pong clip sa isang press statement po syempre ng ating Pangulong Duterte at sinabi niya nga na ito ay isang maritime incident lang daw nga po. And later on we'll be looking at the larger and a more longer na video clip nga po patungkol dito. At going back to this article, sinasabi nga po dito na nag-urge na maging kalmado lang daw tayo. Yan po ang sinasabi ni Pangulong Duterte sa kanya pong pinakaunang public comment po patungkol po sa June 9th na incident. So, sa totoo lang po, marami po ang nag-react, marami po ang nagsabi na parang hindi akma yung naging reaksyon ng Malacanang, hindi naging akma ang reaksyon ng ating gobyerno. Actually, ang iba nga ay talagang syempre galit na galit dahil yung 22 na tripulanting Filipino, according sa kanila pong naratibo, ay sila nga po ay nagpalutang-lutang. In the words of Secretary Lorenzana, they were left to the elements, so which is very, very sad. And going back here, sinabi ng ating Pangulong Duterte na ang sinking was just a maritime incident and should not be blown out of proportion. Ngunit sinabi naman ni Pangulong Lacson sa Twitter niya, sabi niya na he forgot to explore all resources available before exercising his last option of surrender. So, klarong-klaro po mga ka-U3 na ang sinasabi po ng ating Senador Lacson, sinasabi niya na para bang nagsusurrender na tayo, para bang pinapakita talaga natin sa China na wala na tayong pwedeng magawa pang aksyon, wala na tayong kumbaga alas na pwede pang ipakita. So yun ang sinasabi ni Ping Lacson dito. Siyempre, alam natin na si Ping Lacson, senator of course, he was a former police chief at ang sabi niya na ang mutual defense treaty natin with the United States is one yet untapped weapon. So, sinasabi ni Ping Lacson na hindi niya naman sinasuggest na magkaroon ng World War III sa pagitan ng Pilipinas o dito sa West Philippine Sea. But sabi niya, at least it can make China feel the balance of power in the West Philippine Sea. Yun ang sinasabi niya. Ang sinasabi niyang Mutual Defense Treaty, ito yung 1951 pact between the United States and the Philippines which binds the two countries to aid each other in the event of an attack.
Okay. In fact, na-feature po natin dito sa Usap Usap University, and I can give you, a link sa description, and also, the more information button there that you can see sa top right ng inyong screen. I'll be pasting there yung ating video episode na noon pa natin ginawa, na sinasabi daw nga po na ang US Secretary of State na si Mike Pompeo, sinabi niya na nagbigay siya ng assurance na kung merong armed attack sa Philippine forces, aircraft, or public vessels in the South China Sea, yun yung magti-trigger daw sa ating Mutual Defense Treaty. And in short, America daw will help out. So they will extend, whatever support they can give para maprotektahan dahil, quote-unquote, syempre, ally natin ang Estados Unidos. Sinasabi din dito sa article na ito, syempre, ang Pangulong Duterte, he repeatedly warned that the Philippines would not win against China in a military confrontation. So sinasabi niya na you do not send gray ships there. Banggaan lang ng barko yan. Do not make it worse because that is a fertile ground for, alam niyo mga sundalo, miscommunication yan, patay na. And we are not yet as ready, and we can never be ready in nuclear war. Because in nuclear war, kung bitawan lahat yan, Earth will dry up and we will all be destroyed. So, pinapakita dito ng ating Pangulong Duterte ang kanyang tendency to be a pacifist. Ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng nuclear war, ayaw niya ng isang malakihang pag-atake at pagkakaroon ng armed conflict sa West Philippine Sea. But despite this, of course, yung mga ibang mga senador natin, nagkaroon din siyempre ng statements about this reaction by President Duterte. Isa nandito, si Risa Hontiveros, of course, sabi niya, Pangulong Duterte, thank you for confirming who you truly are, Mr. President. Violent and cruel towards the poor. Foul-mouthed and obscene to women and democracy advocates, but feckless and spineless before China. Shame. So, alam na natin, mga ka-U3, syempre, na si Risa Hontiveros ay pati nga po ng opposition. At, sinasabi din dito na mga politicians natin na opposition, at ang ibang mga segments ng public, ibang parte ng media, ay nagsabi na parang binenta na tayo yung ating soberanya, yung sovereignty natin, binenta na sa China. So, marami po ang mga naging negative po na reaction nga po sa atin pong remarks ng ating Pangulong Duterte. And just a little background, of course, about this incident. Of course, nangyari ito sa Reed Bank, sa Recto Bank. At ito ay under pa sa ating 200 nautical mile na EEZ or Exclusive Economic Zone, which is, of course, malayo sa kiniklaim ng China. At syempre, maliban sa Pilipinas, ang Vietnam rin ang quote-unquote nakiki-compete sa claim ng South China Sea. At yun nga po ang atin pong update patungkol po sa Reed Bank issue na ito. At katulad po ng sinabi ko, this is always, a tricky one kasi tingnan natin kung paano ba hinahandle ng Malacanang yung crisis na ito. Kasi as you may probably know sa international relations, yung mga maliit na mga incidents actually sa totoo lang po pwede mag-trigger ng isang diplomatic na issue or problema. Kasi pwede nating sabihin na because of that, it was intentional, it was done by the Chinese militia. So, what is the next step? So, syempre, kung you are pacifist katulad ni Pangulong Duterte, iiwasan niya na magkaroon ng gyera dahil nga syempre wala daw tayong laban according sa kanya. Kung magiging diplomasya ang ating magiging weapon naman, maging diplomatiko tayo, so sinasabi ni Ping Lacson na meron pa naman tayong Mutual Defense Treaty na kasamang Amerika dito na kapag nagkaroon ng issue, pwede tayong tulungan ng Amerika in case there's an emergency or something like an aggressive attack against Filipinos. Yun ang sinasabi ni Ping Lacson. And on the other hand of the spectrum, syempre nandiyan na naman yung mga opposition na would always just say negative things about the Duterte administration. So, mahirap pong i-balance ang ganitong situation. But so far, personally, as long as hindi na-escalate ito into a large scale na war, hindi ito magiging aggressive na attack against Filipinos, I'm good with it. But, of course, China has to do its part in
maybe in addressing this issue by saying that they apologize, maybe. Although they did release a statement, mga ka-U3, and then I will be putting that link there sa description. They actually released a statement and they said na it was an unfortunate event and they're looking into it and they're investigating daw po kung ano yung nangyari sa noong June 9th nga po sa Reed Bank. And well, as a snippet here, I'll be showing to you the full part of the statement of President Duterte. Let's listen. Yung nangyari dyan sa Banggaan, that is a maritime incident. Banggaan lang ng barko yan. Do not make it worse because that's a fertile ground for... Pero sabi ng Pangulo, kailangan pa rin itong imbestigahan at pakinggan ang panig ng mga Chinese. The only thing that we can do is to wait and give the other party the right to be heard. Importante yan eh. Walang maanghang na salita ang Pangulo para sa Chinese crew. Pero binira niya ang mga politikong nais umanong palalain ang tensyon sa West Philippine Sea. Muling git ni Duterte, hindi handa ang Pilipinas sa gera. Hindi ako na presidente na papayag na. If we have to die, we must have to die in the correct way and to die with dignity. Paliwanag ng palasyo, hindi binabaliwala ng Pangulo ang nangyari sa mga mangingisda. Kailangan lang maging maingat ng Pilipinas para hindi maapektuhan ang relasyon ng bansa sa China. Okay. He doesn't want this blown into an international crisis given the fact na, alam mo, matagal din na bago yung relasyon from the time yung previous administration na masama ang relasyon. Isa pa. Okay. Alright. So, yun nga po ang naging pahayag nga po ng Pangulong Duterte. After some time na he was quite, quote-unquote, silent about it. So, yun nga po ang kanyang nirelease na statement. At, well, gusto ko pong malaman mga ka-U3, mga kababayan, kung ano pong inyong opinion dito. Dahil, syempre, meron pong mga sumang-ayon sa pagiging pacifist, sa pagiging pro-peace ng ating Pangulong Duterte. Ang iba naman po ay sinasabi nila na parang naging bahag yata ang buntot ng ating Pangulong Duterte about this issue. Lalong-lalo na kapag China na ang involved, parang kinakailangan nating maging parang magpakumbaba kapag tayo po ay nagdi-deal po sa kanila. Ano po masasabi niyo dito, mga kababayan? So, ito po ang ating, of course, U3 question of the day. Sangayon po ba kayo sa pahayag ni Senator Ping Lacson na President Duterte left us heartbroken? So, sa palagay niyo po ba, naging disappointment po ba ang naging pahayag ng ating Pangulong Duterte patungkol po sa quote-unquote supposed na pagpoprotekta sa ating pong teritoryo sa West Philippine Sea? Ano pong inyong opinion? So mga ka-U3, if you have any comments, ano pong inyong mensahe, ano pong inyong saloobin, please don't hesitate po na i-type down po sa comment box po natin ano po yung inyong mga opinion patungkol po sa issue na ito. Sang-ayon po ba kayo na medyo nakaka-frustrate at hindi po katanggap-tanggap for others ang ginawa po ng ating Pangulong Duterte na tila baga pagkakampi daw po di umano sa Tsina. So comment lang po kayo. And also if you like these contents katulad po ng mga issue po patungkol sa ating teritoryo, sa mga bago pong balita sa Pilipinas at iba pa, please don't forget to click thumbs up dahil yan po ang essence po ng Usap Usap University. We talk about a current issue sa Pilipinas and then the comment box will be in a place for you to share your opinions at to have a healthy debate po patungkol syempre sa mga social issues at iba pa pong mga controversies, mga balita na kinakaharap po ng ating bansa. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Maraming salamat po. Mga ka-U3, maraming salamat once more sa inyo pong pagsubaybay, sa panonood po ninyo sa atin pong episode po. Thanks for the love, for the support. And well, gusto ko lang po, syempre, na mag-extend po ng thank you sa atin pong mga kababayan po, lalong-lalo na po sa mga OFWs po natin. Number 3 po, sa pinakamaraming viewers natin sa Usap Usap University ay mula po sa Saudi Arabia. So maraming salamat po. And well, number 2 is from the United States. I would like to thank everyone as well in North America, Canada din po, sa inyo pong pagtitiwala, sa inyo pong panonood. And sa totoo lang po, I'm very, very overwhelmed in the past couple of days. Nagkaroon po tayo ng marami pong flood po ng subscriber.
sa atin pong page. For 2 days, if I'm not mistaken, we had around 400 new subscribers in just 2 days. So that's 1 day, 200 new subscribers, 200 plus. Kaya maraming salamat po. Please don't forget to share this to your friends. If you feel na what we're doing here sa Usap Usap University makes sense, if you feel na mabuti po na pag-usapan yung mga latest po na mga issues po na kinakaharap ng ating bansa, please extend your support, show us some love, please click thumbs up mga ka-U3, and also please click subscribe kung kayo po ay baguhan po sa aming page dahil meron po kaming real-time updates kapag kami po ay nag-release ng video premiere sa amin po mga episodes. Kaya hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyo. Ako po si Sir JR and see you on our next video. Paalam.